The Garvey Station. Everyone's making the switch. 97.7. The new 97.7. Today's hottest music. Sweet Radio. 97.7. Turn us on when you're ready to have fun. Siyak ni Manong June, siyak ni Amag, Dakahiti for Decade Duo, Liwliwati OFW, Liwliwati aming nga Ilocano. Intay pa bang namin? Kultura tayo, literatura nga Ilocano, Babaren sa miwing inti puso, sunata nga Ilocano. Tarubada kami, ada kami, manan nga FTD, amang liliwakin at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagtipinatek, kay nga Ilocano. Siyak ni Manong June, siyak ni Amag, Dakahiti for Decade Duo, Liwliwati OFW, Liwliwati aming nga Ilocano. Tuya ti programa amang repet kadatay nga Ilocano. Babaen ti sonata iti biyag ken ayan. Sonata ang kansunan dagiti pagayam yung Manong June Seriales ken Jan Mark Pastor. Programa na isang Salomina asagot ti 4-Decade Duo Production Incorporated. Binuangay ti OFWs nga nagkapupay kadagiti kakabsatay sa Jay Balasi Utaaw. Kaya dito yung laing mga gan, Sweet Radio 97.7 Santiago City. Tarubada kami, ada kami, manan nga FTD, amang liliwakin at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagtipinatek, kay nga Ilocano. Medyo nakapsod. Ito yung microphone ta pala. Pigsa ito yung ito yung headset. At yung bakit medyo pigsa ito medyo nakapsod. Yan, ang 9 ti Abril ka aruba kat bakasyonan dagiti estudyante. Bakasyonan dagiti mga sursuro. Ken nanda namin tin bakasyon apo dagiti empleados na nanginaga nga rugal dawan. Nga para kada kami, awan ti bakasyon isang ako nami. Adda kami manan. Apo kami din naginiddanan. Apang kanya just volume tikwa, microphone. Ngayon para kata kami apo nga 4-Decade Duo o bakasyon mi iso ako nami. Adda kami manan. Kay kaduan da kang nga road nga umisam. Puwagaan, syempre. Kan bumal si Apo iti las dito talong nga oras anap noon ayat dito lang Apo 97.7 Sweet Radio Nagsam-it. Station. Yours truly, Karuba, June Seriales. Kan yung John Mark Pastor. Kung kuna, agis iso ka, tapos pumudaw ka. Ayan, nga Rod. Pagyamanan tampay, nagkiti sponsors ta. Iti kalkalpas laang panagsasarap, panagraragsak 2017. Nga napasam apo sa Jevinia Carmen, Ramon Isabel nga dinanggayan. Dagiti OFWs nga nagkapu-apo, iti na dumadumang suli, iti lubong. Katagiti do Dr. Ako nga nagserbi. We like to thank Dr. Manik Visaya of Visaya Optical Clinic, Dr. Derek Vizcara of Vizcara Dental Clinic, Ramon Isabela, and of course Dr. Ildefonso Domingo Apo sa Jaya Kabatuan Isabela. Kan dagiti mo't hangkul sa nga malagip amin ngayon nag-sponsor. Nagaduda nga nag-sponsor. Anyway, padasan ta nga lagip yan. We have Omar and Aisha Khan, FDD Hong Kong chapter, headed by Ate Angie Ragual and Vice President Danny Uncle Joel Tomas. Tibili niya karamin malang and of course, dagiti umatendar pa Apo, dakabsat Kathy Cabal Salvador nga sponsor malaang. Miss Eileen Flora nga madinga nakaumay. Gawa natin suna. Kan sino pwede kita imay ti mabunoy di? We have Adi Kumari Minda. Awan ng Minda. Sabado. Dr. Adriano Sabado. Yes, Dr. Adriano Sabado. Dr. T. Isumot apo ti Dr. T utak na umay dito. Amok ti pasyente na kanapan. Apo. Kan
akan sino pa nagiging maidi akan lang pakdasin na nga lagi man nagatitikon-tugot ang pasugod da. Nayanting Virgie. Ayan, we have Nanay Darlene Can. And Bunso, Fatima Can. Dada Idi Apo. Ajikadwanan ti Ate Angie. Sino dyan? And we have the Kalimlim sisters. Yes, and the driver. The driver nga. Ni selfie time, selfie na tumuti ka mao dyan. Why? Makapakikto mo. And of course, the Cabal ARCH with Elisa and Danny as administrator and operator. Josephine Cabal, ARCH with Josie as administrator, operator. Yeah, and Tabile ARCH with Arman and Kathy as administrator and operator. Raza, ARCH with Ruth and Basil as admin and operator also. Rambo ARCH with Cynthia as administrator and operator. Kaban AFHA with Susan and Jerry, admin and operator. And Gina Tugade AFHA and Janelle Salom AFHA. Nagita apo nagiging nagkapong tulong sa Ajay Hilo Hawaii. Naman kayo na sa 1G ARCH yan? Akimalik amon. Before nga lagi punta dito, nagkita may online din tayo. Na. We have Gladys Canif, apo online tata. Ni Kuya Joseph Agtarap. And ni Manang Darlene Can, syempre online. Eileen Rosendo. Mark Jun Acosta. Nino de la Cruz. Yan. And somewhere else. Ayan. Kat kasakbayan, iti amin, may kumansyon tampay balong, iti agor katakita mampay iti sonata. Dahil tingarot apo, para katikiti medyo big-bigat pa laang kat agchichismis na. Maipay kanya dapat ito nga sonata. Umalaud ka man nga tanmanang sam ipa amyanan nasagrap mo ang balitan. Dimpay sigurado lupod no parparbo ing kaniwaragawag tibiyag ti makinbiyag among amin nagsisiko abalasang kentay karupam nga intaray ni kapitan di kaagpaudi no kasta ti tungtungan kaslasi ka iti kalaingan Chismosa kamanang Chismosa kamanang agalwat ka lang Nung nagkuyog itiduan Unang matarelasyon da Chismosa kamanang agsar ng kaman Talusikat masalangad Ingkang tumit pagtalikudan Takder mo saan mapagtalkan Luwada ng ingon Isaw-saw mong takutsaram Samtu'i padanon kadagiti maseknan Nagalas tao galing Pag-aapaem karnubang Taag sa sanga di langket alwadam Uray din nakita, kayang-kayang nga imustra Isuti talent mo, tay agparpati istorya Tunggal at damo, at dakachismis mo Chismo sa kaman ang agawit kaman Inkan mangisaang, inkaginaw ti panganan Chismo sa kaman ang awan pa'y naubran Nabisinan ka palay mon Aguray pa'y tay lalabaan
sa kamanang hindi nga apamuan. Ngatay gayam mo at damit ten kapalay na. Chismo sa kamanang iwaras mo man. Ngati kapalay na kat nilakay mo medgaya. Nagsamit na talaga. Nagsamit. Akat adon apo iti text message nga si Mumbai kata kami kat kunan na ditoy. Hello Karuba na nagsagal daw ti Domingo tayo amin awan labas na. Request ko man bayaw ang ken insan jay kan tayo nga nagpintas ken ading ti sumalaman ti amin nga agdeng kita. Thank you. Apay nagbuntog ka nga agbasa. Awan, request ko man bayaw ken insan jay kan tayo nga nagpintas kan ading. Ta sumalama ayun. Hindi naman nataro sa. Madi nataro sa nagpaspasin siya kang balaong. Pakibat Tagalog dayta, Ilocan wom dayta ko kaya dayta kasta. May kablao man manong ken kabsat JM. Ang kalaokan pansiteria staff ken crew. As Jaimot ken ni manager Ma'am Veronica Kalagi. Yan, sa lahat ng customer nga nagsasamit ti panganda. Ay, kasta ati advertise abe kita nga agpa-advertise ka. Ni Sean ka na ito DJ Sean ka na data. DJ Sean, meron kang konting pabuya dito na dumating. Bayat. Thank you very much gayam keng ka. Bayat ti ingka panang so ano di awag di Jayan di iso natin nagtugaw iti awanta di Domingo. Bayat ti ingka panang sikat din nagleng Ilocano ta. Mabablang ko ang arod. Bayat ting ka panang tugaw iti ayun kasi man lang yun ba nagtugaw kaputa awang kami nga nagtugaw ayan. And Manang Perlita Lucas is also online. Hello Ading June and Amak kuna na ayan tatala nga po nga nakita nga nakakwaisuna. Thank you Bunch FDD for mentioning your respective sponsors. Of course nga baka no dati naliwayan me. Sino kayo lagi punta? And of course, with the presence of our beloved Vice Mayor Melvin Cristobal, isuna po tinang TED iti nabalitukan mensahe kadagiti beneficiaries, benefactors, and sponsors of FDD's first acquaintance apo talagamot nga dapat nagapo Hawaii. Kita man Hawaii. Nagsamit Hawaii. Ay malagip ko ni Kabsat ka. Nag-istorya nagmaya nga buy-buyaan ka. Ay talaga anda kasi. I want nga to by pitch na kasi nagsamit wala. Ay amo manang iti sumbreka kun kun na. Atagas day na. Ada intonation na ni Kabsat Kathy and tingtungod sana laka. Awan mo makita ka na isungor nga ibagat awan ni Suna. Flight na tata. She's coming back to Hawaii. Ayan. Auntie Kathy. Yes. Hello mga brother. Good AM po han kay nabanog iti Domingo. Ayan. At greet nyo man boss Mark kay Kolobong. Ito mga tawag to. Ito mga tawag nga na. Naranasan mo lang ni DJ Sean na ito. Ayan, permiti rorot ni DJ Sean iti karatawag. Dati na muti ko. Ikatawa na latanggal. Iwan. Ay King Kolobong na mag-birthday today. Oy, happy birthday. Yes. Nagkatay siya ng kambing. Pau, gimasain. Hindi ko mapapaitang kaya. Kambing na baon namin dito kami ngayon. Magatdam. Oy! Nag-picnic. Bakit ang labo pa rin? Nang? Signal. Itanong natin. Supay, si committee pa. Kuya Alfred, ang taas pa ng antena namin. Malapit pa rin frequency. Mang June at ating JM Pastor. Baka dito cellphone mo, problema. Diyan ba si Brother Melvin? Kung kuna na dito, Brother Melvin, nakabasol ka man nun. Nahamon na pupuutanan. Okay, anyway. Parang gusto man ticket call pumaknang. Wait po namin.
No medyo Holy Week. medyo nakapoy-apo ti signal yo kakat iuli la dito tok ti balbalayo da gitara radyo ta hampay apo kasi mang pote order da nga piyesa dito eh. I would. Nabayagan. Kas parina na yate gumatang nagpinaapaw. Ngaron karon pa para kadikit-dikit daw ken mga blaaw yo text kayo lang ta apo kasta kadagiti eksang pa nga text messages dito over our official text line 0977-369-1552. Apay ngayon tahanta magpatatimpa ka. Ulitin ta. Over our official text line 0977-369-1552. Well, ang kulit mo. 1552 lang tati bagatan. Ulitin ta. Over our official text line 0977-369-1552.